Ang pelikula ay itinakda sa taong 2,092. Ang daigdig ay dinudungisan at hindi matitirahan. Ang mga nakaligtas na tao ay nag-explore ng mga bagong abot-tanaw sa kalawakan. Ang isang kumpanyang tinatawag na UTS ay nagtatayo ng bagong orbital na tahanan para sa sangkatauhan, ngunit pinaghihigpitan nito ang pag-access sa ilang elite. Karamihan sa kanila ay nabubuhay bilang mga space sweeper na umaaligid sa kalawakan upang maghanap buhay sa pamamagitan ng pagkolekta ng mga labi mula sa mga itinapon na satellite at spacecraft. Si Kim Tae-ho, isang tripulante ng barkong Victory, ay kumalusko sa isang opisina upang ipagpalit ang isang bag ng bigas para sa kanila. Gayunpaman, pinaalis nila siya at kinuha ang kanyang pares ng magnetic na sapatos. Bilang kapalit, itinuro siya ng isang gwardiya ng UTS patungo sa isang morgue na umaasang mahanap ang kanyang nawawalang ampon na anak na babae, si Suni. Sa kabila nito, nabigo ang kanyang pagtatangka dahil ang narecover na katawan ay hindi katawan ni Suni. Samantala, ang mga mamamahayag mula sa buong mundo ay iniimbitahan na makilala ang tagapagtatag ng UTS Corporation, si James Sullivan. Kilala siya bilang pinakamayaman at pinakamatandang tao sa mundo sa edad na 152. Ipinakita ni Sullivan ang kanyang sarili sa mga mamamahayag sa isang artipisyal na katawan ng kabataan. Pinag-uusapan niya ang tungkol sa kanyang pananaw sa paglinang ng buhay sa Mars gamit ang puno ng buhay na tinatawag na superplant. Ang mga mamamahayag ay mukhang dismayado sa gitna ng mga promising notions ni Sullivan. Ang isa sa kanila ay nagtataas ng punto na ang kanyang mga plano ay magagamit lamang para sa mayayaman at nakatataas na napapabayaan ang natitirang bahagi ng populasyon. Hindi naman itinanggi ni Sullivan at sinabi sa reporter na pag-uusapan pa nila ito sa susunod. Sa isang solar battery charging area sa kalawakan, ang mga crew ng Space Sweeper ay nagmamadaling mangolekta ng malaking space debris. Habang hinahabol ng iba pang Space Sweeper ang junk, isa pang crew ng Space Sweeper mula sa barkong Victory ang papalapit sa lugar. Ang barkong ito ay pinamamahalaan ng apat na miyembro, sina Kim Tae-ho, Bobs, Tiger Park, at pinamumunuan ni Captain Jang. Sa loob ng mahabang panahon, napatunayan ng mga tripulante ang kanilang mga kasanayan sa pagkolekta ng mga junk sa kalawakan, na nakakuha ng reputasyon bilang isa sa pinakamahusay sa mga liga ng Space Sweeper. Ang iba pang mga Space Sweeper ay nag-iingat sa kanilang pagdating. Si Kim Tae-ho, ang punong piloto ng barko, ay isang dating intelektual na commander sa armadong puwersa ng UTS. Si Bobs, isang droid, ay nagsisilbing maintenance worker ng Victory. Si Tiger, isang dating nagbebenta ng droga, ay inaako ang papel ng mechanical engineer ng barko. At si Captain Jang, ang pinuno ng Victory, ay isang dating child genius at special forces officer na nakatakas mula sa UTS Corporation. Sa pag-inspeksyon sa kasalukuyang sitwasyon, kasual na inutusan ni Captain Jang si Tae-ho na bilisan. Itinakda ni Bobs ang layunin bago mahusay na ikinabit ang isang salapang sa space junk na ikinakabit ito sa kanilang barko. Sa isang iglap, inagaw ng Victory ang mga space debris at tumakas mula sa iba pang mga crew. Hinahabol ng ibang crew ang tagumpay habang nagpapahayag ng inis sa kanilang tuso at walang ingat na pag-ugali. Mula sa kabilang panig ng barko, si Captain Jang ay nagkopilot sa sandaling manumanong palakasin ng Tiger ang kanilang makina. Ang iba pang mga space sweeper ay huminto sa paghabol sa kanila habang ang mga tripulante ay umuusad patungo sa isang malaking solar panel na madaling pinamamahalaan ang barko. Tumungo ang crew sa Waste Management Satellite upang ibenta ang kanilang mga koleksyon. Kumikita sila ng malaking pera, ngunit ang pera ay ginagamit upang bayaran ang kanilang mabibigat na utang at buwis, halos hindi nakakakuha ng anumang pera upang suportahan ang kanilang sarili. Dagdag pa rito, tumanggi ang cashier ng UTS na kunin ang space debris na nahuli nila dahil puno na ang garahe ng satellite building. Sa kanilang transaksyon, nag-uulat ang balita mula sa UTS Corporation tungkol kay Dorothy. Isang hugis bata na android na nawala. Inilarawan si Dorothy bilang isang sandata ng malawakang pagsira at ninakaw umano ng isang grupong tinatawag na Black Foxes. Nang maglaon, pinapatay ng crew ang kanilang oras at gutom habang naglalaro ng card game. Sa kalagitnaan ng kanilang laro, ipinaalam ng Tiger sa lahat na nawawala ang ilan sa kanilang mga supply, partikular ang kanilang toolbox, baterya, at isang bag ng bigas. Hinala niya na may nagnanakaw sa kanilang barko habang siya ay banayad na humaharap sa kanila. Si Tae-ho, na nagkasala sa hinala, ay maingat na nananatiling tahimik habang tinatanong ni Tiger si Kapitan Jang. Ang nakagawiang lasing na si Captain Jang ay pinasara siya, at hinihimok si Tiger na ipagpatuloy ang kanilang laro. Habang umiinit ang talakayan ng dalawa, nakialam si Bobs para ipaalala sa kanila ang nalalapit na deadline ng kanilang mga luan. Si Tae-ho ay napuno ng patuloy na paalala ni Bobs at sinabihan ang droid na huminto. Ang kanilang lumalaking pagkabalisa sa kanilang mga salungatan ay humantong sa isang biglaang away sa loob ng tagumpay. Si Kapitan Jang, Tae-ho at Tiger ay nahimatay sa sahig ng barko, habang si Bobs ay bumuntong hininga sa hindi makapaniwala matapos makita ang zero na balanse sa kanilang savings account.
Pagkaraan ng ilang sandali, si Bubs at Tigger ay tumatambay sa kalawakan upang magsagawa ng check-up sa kondisyon ng barko. Habang lumulutang ang Tigger na naka-spacesuit, nakaupo si Bubs sa ibabaw ng barko at tumitingin sa mga pamamaraan ng skin grafting sa pag-asang lumipat sa isang babae. Napansin nilang may galaw na nagmumula sa malaking space junk na nahuli nila kanina. Dumating si Taho upang tingnan kasama sina Tigger at Bubs. Natagpuan nila ang naiulat na nawawalang bata, si Dorothy. Sa loob ng mga labi ng kalawakan, na lumalabas sa maging cargo ship. Nag-aalinlangan ang apat at hindi sigurado kung ano ang gagawin sa bata. Nagkatinginan sina Taho at Dorothy na nagpapaalala sa kanya ng kanyang ampon bago siya umalis. Biglang, inaabisuhan sila ng software ng barko tungkol sa balita tungkol kay Dorothy. Nakikita ng mga miyembro ng tripulante ang balita habang kinakabahan silang yumuko at nagtatakip para sa proteksyon, iniisip na malapit nang mapahamak si Dorothy. Sa halip, bumahing ang bata at inosenteng sinusundan ang kanilang post. Tumakas sila palayo kay Dorothy nang makalapit ito sa kanila at nagkulong sa isang silid. Dahil sa takot, nagpasya ang apat na itali si Dorothy sa labas ng barko, ngunit nabigo ang kanilang pagtatangka. Tumawag din si Tigger sa pulisya sa pagtatangkang ipaalam sa kanila ang tungkol kay Dorothy. Kalaunan ay natuklasan ni Taeho ang isang telepono sa bag ni Dorothy na naglalaman ng ilang mga hindi nasagot na tawag mula sa isang taong nagngangalang Kang Hyun-woo. Kasabay nito, si Dorothy ay gumagala sa paligid ng barko dahil sa kawalan ng katinuan at pagkabagot. Nakatagpo siya ng nalalanta na halaman nang biglang tumubo ang isang dahon mula rito sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan sa nanotechnology. Ang mga tripulante ay nagtitipon sa isang tavern upang pag-usapan ang tungkol kay Dorothy. Nalaman nila na parehong hinahanap siya ng Space Guards at Black Fox kung saan-saan. Alam na hindi sila makakakuha ng anumang pera mula sa pulisya, iminungkahi ni Taho na ibenta si Dorothy sa Black Foxes para sa pera. Ipinahayag ni Kapitan Jiang ang kanyang pag-aatubili sa ideya, ngunit iginiit ni Taho na ituloy ang deal na nakumbinsi ang iba pang crew. Nagkaroon ng argumento ang apat na Space Sweeper kung paano hatiin ang pera. Ngunit kalaunan ayusin ito. Bumalik sa tagumpay, ang mga tripulante ay patuloy na naglalayo sa bata. Sinusubaybayan nila siya sa pamamagitan ng mga kamera at nakita ang kanyang pagguhit sa dingding ng silid ni Tigger. Di nagtagal, ginalugad ng crew ang cellphone ni Dorothy at nagtagumpay sa pakikipag-ugnayan kay Kang Hyun-woo na pinaniniwalaan nilang mula sa Black Fox. Ang dalawang partido pagkatapos ay sumang-ayon na magkita sa isang nightclub habang ang mga tripulante ay nagsasaya sa pananabik. Iniisip ang pera. Bumalik si Tigger sa kanyang silid kasama pa rin si Dorothy. Ipinakita ni Dorothy kay Tigger ang kanyang pagguhit sa kanya at unti-unting lumalapit ang dalawa. Samantala, naghahanda sina Taho at Tigger na makipagkita kay Kang Hyun-woo, ngunit biglang dumating ang isang pulis sa Victory. Ang opisyal ay tumitingin sa paligid at nakikipagdaldalan tungkol sa kanilang mga ilegal na pagbabago sa barko. Napansin nilang lahat na ang halaman sa spaceship ay ganap na buhay at patuloy na lumalaki. Nagtanong ang opisyal ng pulisya tungkol sa tawag ni Tigger upang kumpirmahin ang kanilang ulat, ngunit lahat sila ay nananatiling tahimik. Nahuli ng opisyal ang mga kilos ni Tigger kay Dorothy na nagtatago sa ibang silid. Pumasok siya sa silid na may kahinahinala at sinisiyasat ang lugar. Nang malapit na niyang matuklasan si Dorothy, si Kapitan Jiang at ang iba pang mga tauhan ay kinukulong siya. Binablockmail nila ang opisyal at inakusahan siyang tumatanggap ng suhol na pinipilit siyang umalis sa tagumpay para pigilan siya sa pag-uulat sa UTS. Pagkatapos niyang umalis sa barko, lumabas si Dorothy at binigyan ng thumbs up si Captain Jiang. Sa loob ng nightclub, dumating si Taho at Tiger bitbit si Dorothy sa isang bag. Ipinakita ng Tigger ang kanyang lumalaking attachment sa bata, nagtatanong kay Taeho tungkol sa kung ano ang mangyayari kay Dorothy pagkatapos ng deal. Kinumbinsi siya ni Taeho na hindi bata si Dorothy at hindi niya kailangang mag-alala. Sa wakas ay nagkita sila ni Kang Hyun-woo na isang doktor na dalubhasa sa nanomedicine. Ipinagpalit ng dalawang partido ang $2 milyong para sa bata. Gayunpaman, nakita ni Dear Kang na walang laman ang bag dahil naliligaw si Dorothy sa dance floor. Inutusan ni Kapitan Jiang ang mga tauhan na hanapin kaagad si Dorothy bago siya makilala ng sinuman. Samantala, nilapitan ni Dorothy ang isang mataas na haligi ng kuryente na curious na nakatingin dito. Dahan-dahan siyang nakikilala ng mga partygoers habang humihina ang musika sa club. Lahat sila ay nakatingin kay Dorothy sa takot at hindi nagtagal ay nagsimulang makipagbarilan sa club ang mga nakatagong sundalo ng UTS. Tinawag ni Dear Kang si Dorothy bilang kanyang Korean name na Kotnim habang tinatawag siya. Matagumpay na nahanap ni Taho at Tigger si Dorothy at tatakas na sana sila mula sa club nang makita sila ng isang sundalo ng UTS. Ang sundalo ay bumaril patungo sa kanila, ngunit si Dorothy ay biglang lumikha ng isang proteksyon na kalasag sa kanilang paligid. Si Captain Jiang ay namangha, nasaksihan ang sitwasyon sa pamamagitan ng kanyang malayong pag-access mula sa barko. Sa sandaling bumalik sila sa tagumpay, ipinapakita nila ang kanilang pagkadismaya sa nabigong kalakalan.
Nalaman ng buong crew na ang tunay na pangalan ni Dorothy ay Kotnim. Ang natitirang mga tauhan ay naging mas pala kaibigan sa kanya, ngunit si Taeho ay lumayo, iniisip pa rin na si Kotnim ay mapanganib. Bumalik ang crew sa maintenance hangar para ayusin ang kanilang makina. Pumatok si Kotnim sa silid ni Taeho upang hiramin ang kanyang gunting, ngunit pinaalis siya ni Taeho. Aalis na sana ang batang babae sa kanyang silid, ngunit nagbago ang isip ni Taeho at binigyan siya ng gunting. Magkasama nilang pinutol ang mga kamatis na tumubo mula sa halaman sa loob ng barko, at ibinenta sa iba pang mga space sweeper sa maintenance hangar. Nang maglaon, gumugol ng oras sina Bobs at Kotnim na magkasama sa pamamagitan ng isang sesyon ng make-up at ikinuwento ni Bobs sa kanya ang tungkol sa ampon ni Taeho at Taeho na si Suni. Nalaman ni Kotnim na si Taeho ay dating sundalo ng UTS. Noong nakaraan, sinalakay niya ang isang barko na lulan ng ilang tumatakas na hindi mamamayan, nakilala bilang mga nasa labas ng UTS na umiikot sa bahay. Natagpuan ni Taeho ang isang sanggol na tao sa barko, at nagpa siya, na ampunin siya sa gitna ng mga salungat na panuntunan ng UTS. Ang kanyang malalim na attachment sa kanyang ampon na anak na babae na si Suni ay pumigil sa kanya na saktan pa ang sinumang tao. Nagresulta ito sa kanyang pagkakatanggal bilang isang space guard at pagpapalayas mula sa UTS orbit home. Makalipas ang isang taon, nahiwalay si Suni sa kanya sa isang banggaan ng mga labi sa Kalawakan. Matatagpuan lamang siya sa tulong ng mga serbisyo ng UTS, ngunit sa isang magastos na halaga. Sa sandaling ito, natanggap ng crew ang tawag ni Dear Kang at nagtakda ng isa pang pagkikita-kita para gawin ang deal. Inaasahan ni na Bobs at Taeho na matanggap ang pera, at nagpapatuloy sila sa pangangalakal sa gitna ng mungkahi ng tiger, sa pagpapanatili ng Kotnim. Kapitan sinusuri ni Jiang ang mga papel sa backpack ni Kotnim at binasa ang mga ito, habang umino. Habang naglalakad si Kotnim patungo sa banyo sa loob ng maintenance hangar, isang lalaking nakamaskara ang sumunod at dinala siya. Sina Taeho at Tiger ay namamahala upang iligtas si Kotnim, ngunit sa lalong madaling panahon ay nakorner sila ng isang grupo ng mga taong nakamaskara. Mahusay na natalo ng tigre ang lahat at natuklasan nila na ang mga taong nakamaskara ay ang kanilang mga kapwa taga-kolekta ng basura sa Kalawakan na pinamumunuan ni Karum. Bumalik sa kanilang silid pahingahan, hinarap ng mga tripulante ang mga kolektor ng basura sa Kalawakan. Matapos basahin ang mga file sa backpack ni Kotnim, isiniwalat ni Captain Jiang na si Kang Kotnim ay isang tao na anak na anak ng isang nanorobotic scientist na nagngangalang Kang Hyun-woo. Inanunsyo din niya na ang mga kolektor ng mga labi sa Kalawakan ay mga miyembro ng Black Fox na ikinagulat nila. Ipinaliwanag ni Karum na ang Black Fox ay hindi isang teroristang grupo, ngunit isang organisasyong pangkalikasan. Kasabay nito, ipinatawag ni Sullivan ang reporter na nakilala niya sa kanyang press conference, at ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-uusap. Ang reporter ay naghahangad na malaman ang kanyang mga intensyon para sa pagsuso ng pera at mahalagang human resources mula sa Earth. Inakusahan niya si Sullivan para sa karagdagang pagpapabilis ng pagkamatay ng planeta. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Sullivan ang tungkol sa kanyang mga nakaraang karanasan sa Earth at sinisisi ang mga tao, na sinasabing ipinangako niyang gagawa siya ng isang mas mahusay na mundo sa pamamagitan ng pagpili lamang ng mga pinakanakakataas na mamamayan. Si Sullivan ay natigilan sa isang miyembro ng Black Foxes sa harap ng reporter, at hinamon siyang patayin ang lalaki kapalit ng pagiging isang mamamayan ng UTS. Sa gitna ng pressure, kinakabahang binaril ng reporter ang lalaki. Napagtanto ni Sullivan na ang kanyang aksyon ay nagpakita ng kanyang tunay na katangian ng pagiging mapuot at sakim at sa gayon ay pinapatay ang lalaki. Bumalik sa hangar, itinuro ni Karum na ang Earth ay maaari pa ring bumalik sa kanyang matitirahan na estado. Dahil ipinanganak na may congenital disease. Ang ama ni Kotnim na si Dear Kang ay nag-inject sa kanyang katawan ng mga nanobot para iligtas ang kanyang buhay. Hindi lamang inayos ng mga nanobot ang kanyang mga nerbiyos, ngunit binigyan din siya ng kapangyarihang buhayin ang mga patay na halaman. Nagsisilbi itong posibilidad na ibalik ang buhay sa Earth. Gayunpaman, hinahabol din ni Sullivan si Kotnim para sa kanyang development project sa Mars. Hindi nagtagal ay dumating ang mga space guard sa hangar at sinimulan ang kanilang paghahanap kay Kotnim. Ang bagong nabuong kupunan ay nahati ng umalis si na Tiger, Captain Jiang, at Bobs kasama si Nakarim at ang Black Foxes. Tumakas si Taeho kasama si Kotnim sa pamamagitan ng mga air vent, ngunit natuklasan sila ng isang space guard. Hindi nagtagal ay sinusubaybayan ng space guards ang kanilang barko, at bumaril patungo sa Victory, habang ang isa pang bumaril sa lokasyon ni Taeho. Pagkatapos ng maraming pakikibaka, si Kotnim at ang mga tripulante ay nakarating sa oras upang makataka sa hangar. Ang space guards ay patuloy na hinahabol sila sa Kalawakan, habang si Taeho ay mabilis na pumalit sa piloto ng barko. Narating nila ang isang pag-atake na tumama sa makina ng Victory, na naging sanhi ng pag-crash nila, patungo sa Lagrangian Point, isang kosmikong ulap na puno ng nakamamatay na mga nanobot. Ang barko ay pumasok sa nakamamatay na ulap, at ang mga nanobot ay mabilis na tumagos sa kanilang barko.
Pinapayapa ni Kapitan Jiang si Kotnim sa pamamagitan ng pagpapapikit ng kanyang mga mata, habang ang mga tripulante ay naghahanda para sa epekto. Ang buong barko ay natatakpan ng mga nanobot, ngunit ang lahat ay naglaho sa sandaling imulat ni Kotnim ang kanyang mga mata. Ang Victory Ship ay matagumpay na dumaan sa Lagrangian Point sa tulong ng kapangyarihan ni Kotnim. Nawalan ng malay si Kotnim dahil sa pagod. Dahilan para mataranta ang mga tripulante at agad siyang tinulungan. Hindi nagtagal ay nagising si Kotnim na may pakiramdam ng kaginhawaan, lahat sila ay nagtawanan sa isa't isa. Nahuli ni Taho si Kotnim sa loob ng kanyang silid at tinanong siya kung bakit hindi pa niya ito iginuhit. Sagot ni Kotnim, sinabing iginuhit na niya ito, ngunit natatakot na ipakita ito sa kanya. Nilapitan ng bata si Taho gamit ang kanyang sketchpad kung saan sa wakas ay nakita niya ang kanyang drawing. Nag-uusap ang dalawa tungkol kay Suni habang inaanyayahan ni Kotnim si Taho na makitang magkasama si Suni balang araw. Nagawa ni Kotnim na aliwin si Taho bago pumunta sa Tiger. Naghuhugas ng buhok si Tiger bilang paghahanda sa pakikipagkita kay Dear Kang. Di nagtagal, dumating ang tagumpay sa lugar ng pagpupulong kasama si Dear Kang. Tumawag si Karum upang kumpirmahin ang kanilang lokasyon at magkasama ang crew at ang Black Foxes na makipagkita kay Dear Kang para kunin si Kotnim. Sa sandaling iyon, pinalibutan sila ng mga puwersa ng UTS sa mga utos ni Sullivan. Pinutol nila ang kuryente sa lugar, pinatay si Bobs at ang kanilang mga makina. Ang Space Guards ay nag-organisa ng isang ambush at kidnapin si Dorothy bago inalis si Dear Kang, Karum, at ang iba pang Black Foxes. Nag-aalok si Sullivan na doblehin ang pera ng nakaraang deal kay Dear Kang kapalit ng pag-abandona kay Kotnim. Umalis si Sullivan at nagpa siya si Taeho na tanggapin ang pera. Ang natitirang mga tauhan ay tumanggi na kunin ang pera at nagpa siya na iligtas si Kotnim. Pagkatapos ay isinuko ni Taeho ang buong halaga upang bayaran ang mga serbisyo ng UTS, kung saan ibinigay sa kanya ang mga gamit ni Suni. Hinanap niya ang notebook ng pagsusulat ni Suni at binasa ang tala nito. Sa notebook, isinulat din niya na gusto niyang maging mabuting tao tulad niya. Napaluha si Taho at naalala ang kanyang mga pagkakamali. Sa huli ay nagpa siya siyang kunin ang pera at bumalik sa barko upang tulungan ang mga tripulante sa pag-save ng Kotnim. Gumagawa sila ng mabilis na pag-aayos at pagbabago sa Victory bago tumungo sa lokasyon ng Kotnim. Samantala, ipinaalam ni Sullivan sa UTS Citizens ang tungkol sa simula ng isang bagong mundo sa Mars. Plano niyang ganap na talikuran ang Earth at gawing Mars ang natitirang habitable planeta. Upang magawa ito, itinali ni Sullivan si Kotnim sa isang bomba ng hydrogen. Lumilikha ito ng napakalaking epekto na hindi lamang papatay sa kanya, ngunit sisirain din ang Earth sa kabuuan. Isang labanan ang naganap habang ang barko ay patungo sa pabrika ng UTS at nakatagpo ang mga misile ng UTS. Inaalis ni na Captain Jiang at Bobs ang mga missile habang sina Taho at Tiger ay nag-navigate sa barko. Ang mga tripulante ay nakarating sa pabrika at matagumpay na natanggal si Kotnim mula sa bomba. Nalaman ni Captain Jiang na ang bomba ay hindi na maaaring i-defuse, at ang Kotnim ay dapat na alisin sa saklaw upang ang kanyang mga nanobot ay manatiling gumagana. Nasiraan ng loob ang mga tripulante nang marinig ang balita, ngunit tumanggi si Taeho na sumuko habang nagpa siya silang lumipad sa kinakailangang distansya na 5,000 kilometro. Sa kanilang paglalakbay, lumilitaw ang isang piling Space Guard upang pigilan silang umalis. Nagpa siya ang Tiger na labanan ang Space Guard nang mag-isa, ngunit nadaig niya ito. Nagtagumpay siya sa pagpapaalis sa Space Guard mula sa barko, at nagmamadali silang lumipad. Naghatid ng mensahe si Captain Jiang sa iba pang Space Sweeper. Nahinihikayat silang tumulong na labanan ang mga UTS attackers para sa kanilang kaligtasan. Bumibilis ang tagumpay, lumilipad ng mabilis at malayo hanggat maaari upang makamit ang kinakailangang distansya. Samantala, ang isang nakarecord na mensahe ng mga tunay na plano at intensyon ni Sullivan ay nakarating sa mga tao sa Earth at sa mga mamamayan ng UTS na ikinagulat nila. Si Sullivan mismo sa wakas ay lumilitaw na humarang sa tagumpay gamit ang kanyang sariling barko. Patuloy niyang pinipilit ang tagumpay na isuko si Kotnim sa kanya. Nanasugatan sina Kapitan Jiang at Bobs sa proseso. Sina Taeho at Tiger ay gumagamit ng kanilang huling depensa, na kung saan ay i-activate ang emergency booster ng barko. Si Captain Jiang ay umakyat mula sa labas ng barko upang i-activate ang booster bago ang barko ay sumugod pa sa kalawakan. Ilang sandali silang tumakas mula sa barko ni Sullivan at nagtagumpay na maabot ang 5,000 kilometrong distansya para sa Kotnim. Nang maglaon ay ipinahayag na ang mga tripulante ay hindi nagdala ng Kotnim sa kanila. Alam na si Sullivan ay darating para sa kanya. Sa halip, dinala nila ang bomba kasama nila at lumipad sa kinakailangang distansya upang panatilihing ligtas si Kotnim habang kasama niya ang iba pang mga Space Sweeper. Ang mga miyembro ng Victory ay nagpaalam sa isa't isa at kinuha ang bomba malapit sa barko ng Sullivan. Ang bomba ay sumabog at ang epekto ay pumatay sa kanya. Sa kabilang banda, nagawa ni Kotnim na iligtas ang buong crew habang nakikipag-usap siya sa mga Lagrangian na nanobots upang protektahan sila.
Nagulat si Taaho at Tiger, na pagtanto na nakaligtas sila sa pagsabog. Tinutukso nila ang isa't isa dahil sa pagiging clingy sa kanilang mga paalam na mensahe, ngunit gayunpaman ay ipinagdiriwang nila ang kanilang tagumpay. Sa kabila ng sakuna, ang mga pagbabago ay ipinatupad ng UTS. Humihingi din ng paumanhin ang korporasyon sa publiko para sa pagtatago ng kanilang tunay na mga plano at inialay ang kanilang sarili sa pagpapabuti ng mga kondisyon ng pamumuhay sa Earth. Pinapadali din ng UTS ang pamamaraan sa paghahanap sa anak ni Taaho na si Sunny. Gamit si Kotnim at ang kanyang mga nanobot bilang medium, naaabot ni Taaho ang Sunny sa huling pagkakataon. Saglit na muling nag-ugnay ang dalawa nang sa wakas ay nagpaalam na sa kanya si Taaho. Habang si Bubs, ang maasahang droid ng crew, ay matagumpay na nagsasagawa ng skin graft procedure na nagpapakilala sa kanyang sarili bilang isang babae. Nagtatapos ang pelikula sa pagsasalo ng mga miyembro ng Victory sa pagkain kasama si Kotnim, na ganap nilang inampon bilang miyembro ng kanilang pamilya. Ginagamit ni Kotnim ang kanyang kapangyarihan para magtanim ng mas maraming puno at ibalik ang pagiging habitability sa Earth.